Mariing itinanggi ng ride-hailing company na Maxim ang alegasyong kolorum ang kanilang operasyon sa Pampanga. Sa ginanap na News at Use Media Forum ng Pampanga Press Club o PPC sa Park-In by Radisson Clark nitong February 17, sinabi ni Taj Angeles, Government Affairs Manager ng Maxim, na lehitimo ang kanilang operasyon at may patuloy silang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan. And ang isa po sa mga usapin at isa po sa mga sinasabi po ay kolorum daw po ang Maxim. Wala daw po kaming mga permit. And siguro, isa po yun siguro sa mga gusto po naming sabihin dito. No? And I think since 2024, we have always been in discussions with the city government, both of Angeles and of Mabalacat, na mayroon po kaming mga permits from LTFRB para po sa MC Taxi na operations. Ang tawag po doon ay MC Taxi Pilot Study. So under po dito, pilot study lang po ang tawag sa kanya, pero pag titingnan po natin yung regulations po dito, nandoon na po lahat ng rules. Nandoon po yung insurance, passenger safety, ano po yung mga requirements for the drivers, at guidelines po pa sa operations. And lahat po kami sa space po ng motorcycle taxi ay sumusunod po doon sa mga patakaran na nakasaad po sa MC Taxi Pilot Study. Ayon kay Angeles, regular ang pakikipag-ugnayan ng kumpanya sa mga LGU ng Angeles City at Mabalacat City upang matiyak ang maayos at legal na operasyon sa lugar. Dagdag pa niya, mayroon umanong permit ang Maxim mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na aniyay patunay ng kanilang pagsunod sa umiiral na mga regulasyon. Mayroon po kaming permiso para po sa MC Taxi. Kaya isa po yun siguro sa aming gustong sabihin na unang-una hindi po kami kolorum, sumusunod po kami pati po sa local ordinances, kumukuha po kami ng business permit and all. And gusto siguro po namin yun klaruhin po dito na hindi po kami kolorum. Sa gitna ng panukalang ipagbawal ang pagbiyahe ng mga Maxim riders sa ilang lugar sa Pampanga, sinabi ng Alpha Riders Group, ang lehitimong partner group ng Maxim Philippines na halos 1,000 riders at kanilang mga pamilya ang maaaring maapektuhan ng kabuhayan kapag natuloy ang naturang hakbang. Kapag totally na-ban or the opposed ordinance na ma-approve, ang tatamaan dito na riders particularly, I think less than 1,000. So 1,000 families ang tatamaan. No, not really. In general, I'm estimating less than 1,000 sa buong Pampanga ang tatamaan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balita ang tutuking Balen, susuyo.